morning, doon sa electronics po. May service tayo ngayon sa Delfarming Center ng Batangas. Connect mo na yung ano niya, yung tubig. Ano nangyari? Ayos. Na-check mo na yung mga gagamitin natin. Yung gauge, Yun na. Pati water sensor, dinala ko, pati yung panghinang, pati yung torch. free yun. Asa yung torch? Bago. Yung digital tester ko, pinagsama-sama mo na yan, mabasag. Hindi, na dito. yan. Analog. Dito. Okay na lahat. And then, ano pa? Wala tayong clue, tsaka access valve na bago ah. So, sige. Oh, yes, Daddy! Ayan po, abangan nyo po kung paano mag-repair ng refrigerator. So, nawakan mo saan? Ayan. Shout out ka dyan. No shout out. Kamsa sa mga tropa dyan. I-promote mo na yung shop natin. Putol sila. Hindi ka marunong mag-promote. A few moments later. Hey! Okay na? Okay na. Okay. Papunta na po tayo sa siservisan natin. So, pre-check up. Estimate po tayo mga ma'am, mga sir. Kahit saan pa po yan, sa Pampanga, Manyan, or sa Tarlac. Basta po magbigay tayo ng details. Re-resemble po natin yung... So, ang issue po ng pupuntahan natin ngayon is na-check na namin dati to. Ano kasi yun man? Leaking siya, may internal leaking. So, isa pa pala, may nakalimutan kami. Yung condenser, magdadala na rin tayo ng condenser. Para sigurado tayo, magdadala tayo ng condenser sa likod. Hihina mo man! Bali nga pala, buti na lang nabanggit natin sa vlog natin. May internal leaking po yung natin gagawin. Kaya kailangan natin, malay natin mag-mount tayo ng condenser sa likod, yung umiinit. Baka mag-mount na lang tayo kasi baka may internal leaking siya. Huwag lang sa evaporator, kasi kung sa evaporator, wala na yun. Paano masabi? Tinatanong ko nga eh, nagkadroga. Sana sa part lang na ano. Pero try muna natin mag-bypass ng tubo. Wow! Kunin mo yung condenser. Pakita mo yung condenser. Yan po yung tinatawag na condenser. Yan po yung suspected ko na may leaking. Hello. Sana palain tayo ngayong araw. Marami tayo. So may next schedule po tayo sa Mexico. Oh, yes, Daddy! Inverter naman po ito, Panasonic. Sabi ng may-ari, na-check na daw ng kanilang technician po ito. Inverter, refrigerator, sabi ng technician, motherboard daw. Yung board ng refrigerator. So, marami naman tayong stock yan pagdating sa Panasonic na motherboard. Kaya mabilis tayo. Kakabit na muna. Wait na lang natin yung reply ni Madam. Hindi ko po
Pag nandun na kami sa A few moments later. Ayan, malapit na po tayo sa Aldia. Anong block? Tawag mo sabihin yung block. Ano yan? Aldia. Dito po tayo sa Del Carmen sa may customer din po ako dyan nung nakarang araw. Kalain mo po sa trusted ng customer sa atin sa Satisfied sa Proa. Pakita ko sa inyo. Video ano ba niya? May gumagawa dito sa kanto nila. Ayan. Ito yung gumagawa. Ayan. Refrigeration po yan. Ayan o. Aircon and ref. Aircon and ref. Technician po yung mga yun dyan. Pero, nagpagawa sa atin. Ano ba? Nagulit pa tayo. Ayan. Ayan yung ginagawa niya. Yan yung Love is just a beautiful thing. Oh, you make my world visual. Ayan po, yung tindahan dyan. Ayan yun, yung mga hardware na yun. Nagpagawa sa atin. 2 times po siya nagpagawa. Alam niyo kung bakit. Noong una, reprocess. Okay siya, satisfied. At ilang araw, natusok nila. Accidenting natusok. Nag-repose sila. Kasi nga, maganda ako tumog pa yelo. Ang nangyari, natusok naman. Natusok ng asawa niya. Kaya, tinawagan tayo ulit. Hindi tayo tinawagan dahil sa bakla. Natusok nila yung refrigerator. Kaya sumingaw yung prion. Hininang natin. Ayun, nag-success na naman. So matagal na yun. Hanggang ngayon, buhay pa siya. Ayan po, Aldia 2. Del Carmen, San Fernando, Pampanga. Ay, ang ganda ng subdivision nila. Yung sa atin naman, yung Presa Molina Homes. Sa kanya. Saan kasi yun? Aldia 1, Aldia 2. Ito yata, pinabalik tayo dun, di ba? Dito. Okay. Maniago, ML Maniago. Ay, naka-lock, anong, yan. Yan, wala yata. Baliktad tayo. Dati, diyan kami pumasok. Sige, dirinipat. I've been up for too long. I guess it's time for me to go home. Yes, I'm on my way. ML Maniago po. ML Luliago. Sa block. 31 lag 44. Ano gagawin po? Home service po. Papagawain ulit. Thank you, sir. La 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 la. Unang kanto. This way. Mag-i-turn muna tayo. Puro counter. Mahuli ka. Tinuturuan ako mag-counter. Kung nasa highway to, huli na. Nakailang huli ka ng selfie ako. Ganda naman bahay dito. Oy, dulo yan, di ba? Dito rin dito. Dito. Parang bibi ko sa akin. Sabi niya.
needed a friend. The way I feel now, I guess I'll be with you today. 'Cause I'm on my way. Mighty glad you stayed. La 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 la, la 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 la. Wala pa yata si Sir. Ano kaya? 31. Living on the midnight tomorrow. Yun ba yun? Ito? Guess I know just where I'm going. Nothing but troubles in Because this time leads to time. I'm coming home to stay. Dulo na tayo. I wanna stop confusing. Galin po na namin ang tour guide. Maliligaw na kami doon. Tour guide. Parang guide dito. I'm on my way. A few moments later. Anuin mo siya kung dito ba yung ano. Ay. Anong? Dito yan sir no? Kalimutan na namin, naligaw pa kami. Ha? Kaya pala malambot. Ako na. Bago lang yan, kakabili ko lang yung isang araw. Ano? Papalit na lang po kami. Ay! Ha? Asa yung gulong? Alisin mo sa ano sir, sa slide. Kabago-bago, sumapot. Yun pala yung ano kanina. Kaya pala parang ano, ang bigat Hindi na nito. sabi mo? Wala na nga, tapos na naman. La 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 la. Video natin. Nakapost lang to? Okay. Lagay mo doon. Bilang yung flashlight yung ano. Ito po yung refrigerator na A few moments later. po. So na-bypass na po siya natin. Ito yung mga tubo na to ang bypassing na tinatawag, kaya may tubo siya. Ito yung iikot lang sa may pinto para uminit, para kumapit yung rubber. Ito yung kadalasan na bilik. Pero sa kaso ng Kaiser, yung condenser niya okay naman ang ano, na-bypass na natin. So evaporator po yung may leaking nito. So built-in po yung ano nito, ang built-in ay ano siya, nakabuild sa loob yung evaporator niya, kaya mahirap i-repair. Magmamount ka pa ng ano kung i-repair pa natin. So sintensyahan natin to, wala na. Okay, thank you po. God bless. Hindi na magagawa. Kahit kayo yung technician sir. Para malalaman niya kung may leak. Halimbawa, tinuto ko sa 110. Kailangan Hindi siya bababa. kasi kung bababa siya nun, Kumbaga lumalabas ng lalabas yung hangin. hangin. So, kakargahan ko sir. Abutin ka lang ng 1 month, 3 weeks. Bibigay na. Ano sila? Parang niloko lang kita. No? Maubos na yung ano yan. Oo. Yung iba kasi ganun, binabanatan nila lang ganun. Ako kasi, diretso ako, pag talagang may leak na ito, babakyan lang yung sigurado.
Wala naman sana para magamit pa. Tsaka sayang din yung report namin. Siyempre, nabypass na natin yan sir. Oo. Ito kasi continuous lang yan. Ito, karugtong na ito. Iikot lang yan dito. Lahat ng kanto niyan iikot. Yun yung madalas nagbilik. Ngayon, wala na yan. Yung matitira na lang yan, yung maliliit. Yung isa wala na yun, no? Yun, wala na yun. Pero may wala na yan. Kaya, yan talaga yung bypassing nila, sir. Kaya meron Ilan na lang yung gumagana dyan? yung isang ganun. Pero kung sakaling gumana, okay lang naman yung ano, 100% performance niya. sir. Okay lang. Kaya siya na ano ng company, Hmm. yan talaga yung ano nila. Kaya nga siya meron ganyan, di ba? Kung tutusin, wala na silang kapalabas yan. Hmm. Yan yung mga bypassing na tinatawag. Connected lang, isa lang yan. Ito, tatagos dito. Tapos ito, tatagos dito. Yung matitira na lang yan, itong pabuga. Ito naman, ito, bubuga dito. Mayroon pa siyang isang condenser na malaki. Tapos itutulak niya ito papuntang evaporator din sa magpapalamig. Pipit-pitin niya ito, yung liquid na freon, para magkaroon ng yelo. So kung yun yung sa evaporator, yung sa loob yung may paano natin mababaklas? Pero wala naman yung gumagana mo. Hindi ka mga dati, talagang bumababa na eh. Sana. Kabila. Yung iba sir, pepreyo na yun kasi Tapos mga... kasi parang inaano nila, napagod ako. Oo, Parang ganyan. parang mga wala nang isang buwan. Ganun Siyempre, naman. matatansya mo kasi yun sir, kung maliit yung leak. Huwag lang sanang mainit kasi kung mainit yan, pares-paresan tayo nagpagod siyempre. Test na tayo lahat para kung ako sir, bumaba. Bumababa na. Coach siya, di ba? Ay, nako. Bumababa.